What's up mga idol? Today's video, in-invite tayo ng Akios Pares Mami sa kanilang first anniversary. So ayan mga idol, grabe ang dami ng tao, jump pack, malamang anniversary nga kaya maraming tao. Tapos yung menu board nila mga idol ay nakita nyo naman, konti na lang mapupuno na yung dingding. Tapos eto na pala yung binigay ni Madam sa aming food trip, overload dinuguan, tsaka yung bago nilang sizzling bangus. Ayan, grabe ang sarap nito. So ayun mga idol, haluin na natin ang kanilang overload dinuguan, putok, batok, at syempre meron yan crispy bagnet, chicharon bulaklak, at syempre ang kanilang crispy isaw ng baboy. Grabe. So ayan idol, sandukin na natin ang kanilang special overload dinuguan. Lagay natin sa Java rice. Tapos ayan idol, sandukin na natin. Grabe ang sarap nito, takam na ako. Unang subo para sa inyo mga idol. Thank you God. Tapos ayan idol, tayo pala makakatikim nito ang kanilang bagong menu, sizzling bangus. Ayan, grabe idol. Amoy pala nakaagutom na, no? Lagay natin ulit sa Java rice. Ayan. Tapos sandukin. Unang subo ulit para sa inyo mga idol. Thank you God. So ayan mga idol, syempre hindi magpapauli ang aking kambal sa kainan. Ayan, sinandok niya ng dinuguan. Sa noo pa lang, nako, nakakasilaw na. Charis! So ayan mga idol, location pala nito ng Akios Pares and Mami, Access Road, Merville, Pasay City. So paano mga idol? Kita-kits sa next vlog. Bye-bye. Brut. Peace.